Isang magandang araw sa inyong lahat guys and welcome back sa channel natin. Ngayon tapakita ko sa inyo, or uh, ituturo ko paano magkabit ng ganitong submeter sa kuryente, yung simpleng paraan ng pagkakabit ng submeter. Um napakarami na kasi nating subscriber na nagre-request or uh, gumawa tayo ng video para sa pagkakabit ng submeter sa kuryente. Um napakabilis lang ng magkabit ng ganitong submeter. Dito naman siya ano, um napaka Maselan or napakaraming connection bale yung ano lang niya yung line side tsaka load side lang guys yung ating kakabit dito sa submeter natin Ayan bale ito yung ating gagamiting submeter ayan um, brand niya ay Safari guys tapos ang gagawin natin um iwa wall mount lang natin or i-drill lang natin siya dito sa semento ayan diyan guys diyan sa wall na yan or sa pader na yan um, yung tatlo nating submitter ididrill lang natin yan guys dyan tapos tsaka natin lalagyan ng wiring then pakita ko sa inyo yung ano nya kung saan natin yung wiring nitong ating submitter um, itong side na to yan yan yung tiyatawag na line side yung line side yan yung galing sa metro yan yung main meter natin guys yan galing tapos kukonnect natin dito tapos itong dalawang to sya yung load side yung load side na tiyatawag sya yung papunta do sa ating bahay na And guys, bale. E, tapos, um, ito naman, um, maganda klaseng ano siya. Um, digital na siya. Tapos, Japan technology pa guys. Tapos, din sa pagkakabit nito, yan. Lagi natin ang screw dyan. Then, itong dalawang to, para, kumbaga eh, screw lang natin siya sa pader or sa ating simento guys or sa dingding. Yan guys, um, after natin lagyan ng marking, tinuro ko sa inyo, didirin lang ng ating kasama yung piyaglagin natin ng marking yung tinuro ko sa inyo sa meter yung um, butas niya yung tatlong yun dun natin yung ano, nalagyan ng screw um, after nito yung drill natin siya ng tox then um, pwede natin screw yung ating ano, sub guys um, doon nga pala sa ano yung cover ng ating sub meter um, pakita sa inyo mamaya naan din yung ano, diagram nung ano, ating sub kung paano ikokonnect yung wire niya. Uh, um, yung main or yung line side tsaka yung load side pakita ko sa inyo um, na ito kunin ko guys yung bale na ito yung cover ng ating submitter nasa likod nya nakapat siya yung kanyang diagram ayan, ganyan yung yung 1 and 2 yan yung main or yung line side then yung ating 3 uh, and 4 yan yung load side guys yan niya. yung main yung line side o yung galing syemetro natin then yung 3 uh, and 4 yung ating load side siya yung papunta sa loob ng bahay natin or do sa paglalagyan natin or paggagamitan ng ating ano um, submeter. Dito naman kasi submeter guys, ma makikita nyo rin naman, meron siyang number yung 1 and 2 tapos yung 3 and 4 medyo kung hindi kita sa camera. Um, pagbili nyo naman yan, may marking yan, meron 1 and 2 tapos 3 and 4 para hindi pa rin kayo malito guys. Para alam nyo kung saan connect yung line side or yung galing sa mismong metro natin tapos itong sa load side natin. ayan kumbaga gagayahin niyo lang itong nandito sa ating ano, um, wiring diagram dito sa cover ng ating submeter kung sad lang yung papunta yung line side tsaka yung load side niya. And guys, um fix ko lang to do sa wall tapos pakita ko sa inyo yung wiring natin dito sa ating ano, um, submeter. Ito guys, ayan um naka na sa wall yung ating tatlong submeter then yung wire na yan, kung makikita nyo kung bakit siya magkaka-splice um, yan yung ano yung wire natin yan yung line side yung galing do sa ating main meter yan ni ko na lang siya para maimis tignan um, naman ganun kalaki yung ano kasi yung ating magiging or yung bahay na ating susuple kaya number 8 lang to tapos magka splice na sila yan yung line side pero pagdating dito sa load side guys um, separate na yan papunta na bawat isa sa bahay nila or do sa paglalagay natin ng submeter. Kumbaga, kanya-kanya ng ano, um, load side 'yon. Pero di sa load side magkakasama pa. Then ito na guys, yung ating load side. Ayun, ikinabit ko na dito sa ating submeter. Itong load side na 'to, dire-diretso na siya papunta sa ating bahay. Hindi siya kagaya ng ating ano, um, line side na bawat isa na submeter. Itong line side yung white natin na wire. Um, itong black na 'to, diretso na siya papunta do sa um, circuit breaker or fuse box nung ano ating susuplay na bahay um, hindi na siya kukotik pa di sa isa submeter pakita ko sa inyo ayan guys kung makikita nyo ito may isa pang load side ditong isa ayan, itong galing dito sa isa nating submeter dumaan lang siya pero tapos itong isa dire diretso rin siya papunta sa isang bahay tapos ito rin isa baga hindi sila nag splice ang nag splice lang sa kanya yung ating line side o oh, yung white natin na wire ayan yan lang yung magkaka-splice natin guys pero pagdating sa load sides, hindi na. Um, ginawa ko lang dito guys, piyagsama-sama ko lang itong mga wire niya sa isang PVC para ma tignan. Kahit yung ating line side, tapos yung ating load side, kumbaga, magkakasama din sila para pakita sa inyo kung mag niya. And guys, bali, ganyan yon yung uh, magiging setup ng ating ano, um, submeter, um para ma pero hindi sila magkakonek yung load side niya, yung line side lang guys. Yeah, walang epekto yon Kung halimbawa gumamit ng load yung isang bahay, hindi siya reading doon sa kabina ng submeter. Kung baga, kung saan lang nakadesignate yung isang submeter, doon lang siya, ano, um, yun lang yung magkakaroon na reading or, um, kung baga, tatakbong submeter. tapos dito guys, ayan, nakita nyo, isang PVC lang. Pero pagdating dito sa corner, naglagay na ako ng square box. Um, dyan na sila maghihiwahiwalay, yan kanya-kanyang PVC na papunta doon sa bawat ano uh, bahay or kwarto na pagsusuplay ng ating submeter ayan. Kanya-kanya na. Ayun, doon na siya nagiwahiwalay kasi um, hindi naman pwedeng isang PVC lang pataas na tapos bawat bahay magdidi tayo. Kaya dito na tayo maglalagay ng kanya-kanyang ano uh, PVC or maghihiwahiwalay yung ating ano linya, guys. Ayun, bale isang wire na lang or isang load na lang ikakabit natin hindi sa isang ano dyan ako nag splice guys um, kasi hindi naman natin kayang batakin yung buong ano um, wire ng isang derecho kaya may splice sya dyan um, wala namang problema yan tapos guys ayan makikita nyo kapag ka um, okay na to or ginagamit natin nagbiblink yung ilaw na yan guys or umiilaw siya ng kulay pula sabi nagre-read na sya guys yung ating submitter ayan um, bali okay na yung ating submitter na uh, pinakita ko sa inyo yung pag-connection niya yun naman papunta sa taas diretso na siya guys papunta do sa bawat circuit breaker niya pakita ko sa inyo yung circuit breaker niya ayan na ito guys yung add nating circuit breaker or panel ayan uh, do sa isa nating submitter kasi so, dito sa kwartong to nag-add lang tayo ng panel niya kasi nga ibinukod siya ng linya syempre kailangan meron siyang panel board or circuit breaker ang bawat isa kasi hindi naman pwedeng galing sa um, submitter diretso na agad sa mga ilaw yan guys um, bali okay na yung ating ano um, connection ng submitter tsaka kung paano siya install um, yun lang yun tatandaan nyo yung line, line side nya guys tapos yung load side hindi na kayo malilito sa pagkakabit ng gantong submitter kasi hindi naman siya ganong kadaming connection or wire na gagamitin natin para i-connect dito sa submitter natin. At uh, yun lang guys at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At sana po eh wag po kayo magsasawa na manood ng ating mga video. At kung ngayon pa lang kayo guys nakapanood ng video natin, um, subscribe niyo na po yung channel natin, like, share and click niyo na po yung notification bell para kung halimbawa may mga bagong video tayo eh lagi kayong updated sa um, ina-upload natin. Yan guys at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat din. Sana po kung ano, um, uh, lagi kayo mag-iingat at kung meron kayo mga problema, um, Uh, um, huwag kayo magsasawang tumawag sa ating Panginoon. At maraming maraming salamat po ulit and God bless po.